Handog para sa aming mga miyembro ng MIMBA, MFI, cooperatives, bank partners, RMSI at Remancy Network. Mula sa PhilCare at RMSI, narito na ang abot-kayang healthcare program, Yakap, Yamang Pangkalusugan, Angkop para sa Pamayanan, na pwedeng gamitin ng mga miyembro na may edad na 18 to 65 years old. Sa loob nito ay may iba't ibang benefits na maaaring umabot hanggang 60,000 pesos. May mga benefits kagaya ng outpatient care para sa mga konsultasyon, lab examination at diagnostic procedures hanggang 10,000 pesos annually na maaaring magamit sa mga designated primary care clinics sa buong bansa. Kasama na rin ang unlimited telemedicine gamit ang Hayfield Digimed app para sa mas convenient at accessible na online medical consultation, emergency care para sa mga aksidente at iba pang biglaang sakit na nagpapanta sa buhay. Hanggang 10,000 pesos ang ER coverage per incident na hindi lalagpas ng 30,000 pesos annually. Confinement sa room and board na ward para sa mga sakit kung saan kailangan manatili sa ospital. Kasama na sa coverage ang hospital bills at professional fees ng doktor na aabot sa 60,000 pesos per illness kada taon na maaring gamitin sa higit na 500 affiliated hospitals nationwide. Financial assistance up to 20,000 pesos at karagdagang tulong pampinansyal na aabot sa 10,000 pesos kung ang 18 to 65 years old na miyembro ay binawian ng buhay na sanhi ng sakit o aksidente. Kasama na rin ang karagdagang benepisyo katulad ng dental care at taunang regular checkup or annual physical exam or APE. Isang yakap lang ang kailangan para protektado ang inyong kalusugan. Para sa karagdagang impormasyon at pagsali sa programang ito, maaaring tawagan ang RMSI sa mga sumusunod na numbers. Our health is our wealth. Our health is the biggest wealth anybody can have. Being healthy, we can do anything we want. We can achieve our plans and we can achieve our goal. It says health is everything and there is no substitute for health. It means that even if a person has too much wealth or all the different advantages in life, his life will not be worth living if his health is weak. Living a quality of life is very important for our happiness and well-being. To live a quality of life, we need to take care and balance according to our needs and preferences. Mga ka-people, we also need to respect the quality of life of others. By doing so, we can achieve a state of happiness at all times, especially those who have been deprived of healthy lives due to health reasons. Before we proceed, I would like to greet our CPMPC staff, our President and CEO, Mr. Brian Yap, our Chairman of the Board, Mr. Manolito Ardimir, and all the BOD members, our branch managers. Good afternoon. Welcome to the Doctor is In. Our CPMPC members of Cebu City, Lapu-Lapu, and Mandawi, and also from the different branches around Cebu Province, maayong hapon mga ka-people. This afternoon, another topic that would excite us, especially at those who are at a younger age, mga age 20 and above. Now, because they believe that at this particular age group, they do not have illnesses. Wala sila gibati. But the fact is, there might be something within themselves nga naana di ay sila sakit. Especially, these illnesses have asymptomatic. Meaning to say nga, wala sila gibati. Wala sila mga problema sa ilang lawas because they believe nga at a certain age group nila, karong nga at 20 or 30, or even below 20 years old, wala guna sila sakit. And that is now a misunderstood by everybody nga even at an early age naanay mga sakit nga mabati sa atong mga kabataan, although it is asymptomatic or wala sila na feel sa ilang lawas. So before I will proceed, let us pause for a short
reminder. Sama-sama Kapit-bisig at tulong-tulong ang mga Pilipino. para makamit ang iisang hangarin. Pilipinas na ligtas at malakas. Humanda ng makilahok sa mas pinatibay na kampanya kontra COVID-19. Sa Booster, edukasyon ng susunod na henerasyon, Pinas Lakas. Trabaho at hanap buhay. Pinas Lakas. Kalusugan. Pinas Lakas. Lahat ng komunidad mula Luzon, Visayas hanggang Mindanao. Lalong Pinas Lakas pa. Huwag nang magpahuli. Sama-sama tayong babangon muli. Magpa-booster na para sa Pilipinas na ligtas at malakas. Sabay-sabay sa Booster, Pinas Lakas! So going back to the Doctor is In, so this afternoon, I will be discussing about mga health problems that this younger age group think that it will not occur at their age. So mga sakit ni siya nga, they believe nga dili gyud ni siya mahitabo sa ilang panahon at the age of 20 or below or 30 or below. They always think nga wala sila problema sa ilang lawas and they do not have anything to worry. So, we as mga parents, we must guide our children, especially nga dili mga mahadlok na sila, mga atong guidean nato ang atong mga anak nga there is a possibility nga naa sila it might have a particular disease even at a younger age, even if wala sila gibati nga mga sakit or symptoms sa ilang lawas. Muna nga ato gud silang i-educate na especially nowadays nga at a younger age, as I've said, naanagay mga problema sa ilang lawas, though asymptomatic or wala sila gibati. Now, at this time, naana tay mga sakit like stroke or cancer nga ni-occur na sa mga younger age group. But according sa mga research, it would also affect sooner than we think. Mauna kay sa una, moingon ta nga kung naay ang usa ka tawo nagka-cancer, naana na siya sa mga edad nga 30 and above. Though it is also true, but now naana gyapon mga lower age group nga ni develop na og cancer or other illnesses. So recent study also indicates that these some disorders associated with older age group, katong mga sakit nga naa sa mga older age group are also affecting the younger adult. Muna, based on sa mga studies karong panahon na nga those diseases nga mahitabo unta na sa mga elderlies or older age group naa na sad na sa mga younger age group. Okay, so that is why we have to guide our children, we have to educate our children about proper way, their lifestyle behavior, ato gud silang giyahan because that might be considered the risk of developing a certain diseases or illnesses at a younger age. Now, nowadays, nag-pandemic na or nag-epidemic na tag mga obesity, daghan na kayo mga tambok or chubby or daghan na kayo mga lifestyle nga we call it sedentary lifestyle. When you say sedentary, walay movement. Naara gyud siya sa puyo, naglingkod, naghigda to the extent nga he or she develop overweight and then kanang dako na yang lawas, keep on eating which these foods that they eat are sometimes not good for their body. Okay, that would lead to different diseases also. Now, there is also a high risk of developing mga cholesterol, then karong mga kabatan atong mga younger age group kusog na kayo manigarilyo or sometimes kusog na kayo moinom. So that's why
they develop also a certain disease. So what is important to know that kining mga lifestyle behaviors might be preventable. When you say preventable, we can prevent this to happen on a certain age group. Like for example, smoking, that is preventable because we can do counseling sa atong mga anak nga mag-undang og panigarilyo. Alcohol beverage drinking is also a preventable practice that we can also advise to our children. So, katong mga non-preventable risk factors like sa imong hereditary familial diseases, nga high blood ka, then that is not preventable. Heart diseases, then that could not be preventable. That is part, or age, is dili na nato na mausob ang atong edad. Nagkadako sa atong edad. Then, gender, that can also not preventable. So, importante yun na atong usa-usahon ug unsa ning mga diseases nga at an early age mugawas na ni sa atong mga anak o sa atong mga kauban sa pamilya o sa atong balay. So what is important is we have to know what are the possible causes of diseases that may occur at a younger age group. Muna mga problems that we think that it will not occur at a younger age. Pero mahitabo yun na if we will not guide our children, especially those younger age group. Okay, next slide. Naigitawag na itong mga risk factors. These risk factors are those factors that can affect our health, especially if we are not guided by our parents. Okay, example, overweight. Nidako na lang ta tungod sa kinaon. Pero ang atong gipangkaon is unbalanced. It's not a healthy diet. Okay, we are always driven to go to drive-through, mga fast food chain. Mukaon lang dito, kaya di na taga na muluto. And you think nga that is also a healthy practice nga magsalig na lang ta og mga drive-through. So that is considered a risk factors because that would lead to obesity or overweight. Then smoking is also a risk factor. So I've said we have to encourage our children to quit smoking. And then if they could not quit, then we will encourage them to enroll sa atong mga smoking cessation clinic. Now, almost all hospitals have already a smoking cessation clinic. So, unsa man ni siyang smoking cessation clinic? This is a clinic entitled sa mga patients or individuals nga who wants to quit smoking. But naglisod sila to quit because with the influence of their friends, the environment, mauna nga maglisod sila o quit. They have in mind to quit pero naglisod sila. So that's why this clinic is established para to guide the individual or mo undergo sila og counseling. Okay. Another one is sedentary lifestyle. As I've said, di na ganihin mulihok, di na wa na exercise, wa na tanan, ana na lang ta sa balay, tan-og TV, while watching TV or while reading, we keep also of eating mga junk foods. So that is also a risk factors wherein sedentary ang imong lifestyle. You do not go out, you do not go exercise, or you do not move yourself para to lose weight or to at least buhatag ka og energy sa imong lawas para balance ang imong as a person. Now, these are example of mga health problems that you think that it will not occur on a younger age group. So mauni siya ang mga sakit. For example, hypertension. They believe that hypertension is only for elderly, pero naanay mga kabatanon nga tag-as kayo blood pressure. Then, diabetes is also another problems nga at a younger age group naanay magka-diabetes. Then, strokes. Ang gitawag nato stroke in the young.
Meaning to say nga, kuan pa kay ka, at an early 20s or late 20s or early 30s, na nagka-stroke na ang individual. Then, cancer like colon and rectal cancer. So, mauni siya ang mga possible health problems that might occur at a younger age group. No? Atong usa-usahon ni siya. Now, usa man yung hypertension. When you say hypertension, meaning to say nga, ang imong blood pressure beyond the normal. Now, ang 130/80 is considered already as a borderline. So, beyond that, or 130 and above, considered na as a borderline hypertension or hypertensive na ka. So, why? Because these people nga high blood na at or taas ang pressure, sometimes they are asymptomatic. Wala sila gibati nga taas na ilang pressure. Kaya usually at an elderly, kung taas ang pressure, maglabad ang ilang ulo, magsakit lang tangkugo, malipong sila, and then mo sila kasukaon, or sometimes musuka na gyud sila, or sometimes naa sila yung mga problems na sa ilang lawas because they have an uncontrolled hypertension. Now, if this individual wala na control ang iyang high blood pressure, kay lagi siya symptoms nga gibati, that would lead to some illnesses sa imong lawas. Not only the pressure in your body that is increased, but it can also damage your heart, your kidney, your blood vessels, and also your brain. So, mao ni siya ang mahitabo kung ang usa ka tawo nga taas na day ang pressure pero wala gyapon himo, wala gipang inom nga tambal, makalid ni siya og mga kadaot sa atong kasing-kasing, sa atong kidney, o maghimtag kidney failure, or sometimes mag-stroke na ta, di na ta ang tigo mo lakaw og tarong, na natay mga weakness sa atong body, sa atong kamot or sa atong tiil, di na klaro ang atong paglakaw, kay na-stroke na ta, or nag-bleed na ang atong brain, muna siya nga maka-cause og stroke. So, mauni siya ang mga effect if your hypertension is not controlled. So, now, mauna nga, if there is a time for you to check your high pressure, you have to check your pressure. Dili lang kay tungod kay bata pa ka, di ka magpa-blood pressure. Kung makakita ka og time or makakita ka og kanang clinic nga libre, then magpasugod kasi imong at least blood pressure, at least na kay idea kung normal ba imong blood pressure or dili. So in fact, just keeping your blood pressure regularly checked, that would really reduce your risk of developing a certain illness. Now, pregnancy, even in women, pregnant ka, that can sometimes give you a risk for a high blood pressure. Kaya usahay, kung mabdos ta, mutaas atong blood pressure, so mauna siya, usa na sa mga timailhan nato nga, kung mag-high blood ta at the time nga pregnant ta, then you really have the risk nga mo develop kag hypertension after your pregnancy. Or sometimes mawala ang normal ang imong blood pressure upon delivery, but sometimes mo sustain ang imong taas nga blood pressure after delivery. So mao na nga importante yun nga atong likayan og atong i-monitor ang atong blood pressure og atong likayan ang mga pagkaon that can cause high blood pressure. Like for example, mga fatty foods, mga salty foods, kanang mga parat, mga tambok. Then we have to lower those type of food para dili ta makadugang sa risgo sa pag-develop og hypertension. Okay, next is katong diabetes now. Now, ang hypertension is considered an heredofamilial disease. So, kaliwat ni. So,
atong i-edukar atong mga anak na ang high blood ra ba is kaliwat na nato. So magmatngon gyud ta para di ta mo develop og hypertension because dili man sad tanan membro sa pamilya magka-high blood even if kaliwat ninyo ang hypertension. Pero kung ang imong risgo, ang imong practices are all high risk, then there's a possibility nga mo develop yung ka og hypertension because you did not check your behavior, wala nimo giusab ang imong behavior, you were not able to prevent those behavior to lessen para di ka mo develop og hypertension. Okay. Next nato is diabetes. Diabetes also is considered a heredofamilial disease. Ngaya ato mga pamilya nga kaliwat og diabetes. So kung kaliwat ang diabetes, kita sad magmatngon sa atong kaugalingon nga dili ta magka-diabetic at an early age. Okay? So number 1 is obesity is a leading risk factor for diabetes. So basta di ta kinahanglan nga mag-control punta sa atong kaon. Dili ta magsige ka og junk foods. Sometimes that would lead to obesity or mga food nga unhealthy that would also lead to mga unhealthy diet that can also lead to obesity. Now, in the younger generation, even children have higher rates of obesity already as compared to those previous years. Mo na nga kung makakita nata sa atong mga anak na nagsugod na og dako, ang weight nagkadako, then we have to advise, we have to counsel them nga hinahinay ta because especially ang diabetes is ang atong kaliwat or there might be some could this increase in your weight is already a risk factor. So usually ang type of diabetes is ang gitawag natong type 2 diabetes. Okay, so mauna nga mo develop ta ani because we always consume mga foods rich of mga beverages, mga junk foods, mga hili kitag mga fast food, and then we keep on eating while we are lying down. We keep on eating or by just sitting down as compared to gitawag nato og sedentary lifestyle. Okay, so usa na sa mga risgo sa mga individuals at the younger age group to develop diabetes because obesity, sedentary lifestyle, and we keep on eating mga junk foods, fast foods, as well as mga unhealthy foods. Okay, now ang ikatulo ang gitawag nato og stroke. Okay, unsa man siyang stroke? Okay, so meaning to say nga kung mutaas imong pressure usahay, mo develop kag stroke, especially ang gitawag nato stroke in the young. Now, kani siyang stroke, it can really cause a problem on our, especially at a younger age. Now, although majority of the population nga mo develop og stroke are those aged of 65 years and above. However, naanay mga stroke among individuals nga nag-edad between 18 years old to 34 years old. So, this sudden rise is really concern already as been a concern to everybody sa atong healthcare because daghan na kayong mga kabatanon nga na stroke na. So what is this cause of early stroke sa mga individual? The risk factor for cardiovascular diseases like for example, hypertension or high blood pressure, diabetes, or sometimes ang imong cholesterol is really high, or obesity and smoking, all of this can be a risk factors to develop stroke in the young. So mauna nga importante yung kayo nga atong i-edukar ang atong mga anak pag usob sa ilang mga behavior, their lifestyle behavior. Now,
if we compare to male or a female, okay, the risk is also higher in women as compared to men, especially if they are pregnant or if they are taking a birth control pills. So both of them can be considered a high risk to develop stroke. Ha? Kung nag-pills ka, pregnant ka, then you have those other factors like hypertension, diabetes, high cholesterol, obesity, then you have those mga risky behaviors like smoking or drinking alcohol, then you have a high risk of developing stroke in the young. Okay. Now, muna nga, importante yung kayo nga atong i-control ang atong kagalingon, i-edukar atong mga anak about these problems that might occur at a younger age group. Next is colon or rectal cancer. So, sa maning colon or rectal cancer na, as we all know, mo develop ni usahay at as aton hibaw-an mga elderlies. Pero karon daghan na kayong mga kabatan-unan nga mo develop og cancer as well as rectal or colon cancer because of a food that we are eating. Okay. This is associated also with our lifestyle. Now, the point to remember here is that kining colorectal cancer can already affect a younger age group. Okay. Muna nga, ang atong i-monitor nato, for example, is ang atong paggawa sa atong hugaw. If there are already some changes, itom na ba or brown kaayo, and then we have to seek consult to a doctor. Then sometimes na changes atong bowel habit. Sometimes mukalita ta og constipation, mukalita ta og diarrhea or loose LBM, then we have to seek consultation. Or because sometimes kung dili ta magpakonsulta, that might be a cause of delay in the diagnosis, then eventually mo develop yun na aning mga sakita like colon and rectal cancer now. If your symptoms doesn't improve with the initial treatment after seeking consultations sa ka doktor, then another conditions nga atong bantayan, especially karong mga panahon nga is hemorrhoid. Okay, so we have to ask our doctor ug unsaon pag-identify kung hemorrhoid ba na, kay usahay kung mag-hemorrhoid ka or almoradas, magdugo ang atong pagpagawa sa atong hugaw. So mauna nga importante gyud nga magpa-konsulta ta para mo determine whether that is hemorrhoid or cancer sa atong rectum or colon. Okay. Now, so we have to be screened immediately kung naatay mga symptoms that would relate to colon or rectal cancer. Okay, next slide. Now, these are the ways on how are we going to reduce our risk of developing those mga blood hypertension, diabetes, colorectal cancer, or stroke in the young. Now, number one is we have to keep our blood pressure checked regularly. So, muna sa akong giingon, kinahanglan nga magpag-blood pressure ta para ma-check nato kung naabatay problema sa atong lawas. Dili lang ta kay magpa-check ta tungod kay kanang requirement na sa atong pagpanarabaho. We have as much as possible kung naay makapa-check, naay antigo mo check sa atong blood pressure, then magpa-check ta sa atong blood pressure. Then we have to control our cholesterol. How to control our cholesterol? We have to know unsa tong mga food nga makapataas sa atong cholesterol. Okay. We have to reduce our blood sugar. So we must also kanang monitor ang atong diet that would not lead to diabetes or increase our blood sugar. Then
increase our activity. So usually ang kuan ani ang risgo ani if you have a sedentary lifestyle, di ka ganahan mo lakaw, di ka ganahan nga mo exercise, di ka ganahan mo jogging, or di ka ganahan mo trabaho sa inyong balay sa mga household chores, then that would lead to risk to develop those illnesses. So muna importante nga we have to increase our activities regularly. Then eat a healthy diet. Okay? Meaning to say nga it must be a balanced diet. Dili ta magsalig permi og mga fast food or drive-thru because dili bigyan sa healthy food. Ang mga fast food or mga ingana nga type of food para lang yun na sa mga time nga dili ta makaluto or dili ta kinatay mga trabahong giapas, then magkuha lang ta, mag-order lang ta sa gawas. So, usahay, makakaon ta ana. Pero if you have time to cook, then you have to cook your food and then it must be balanced nga naay fruit, naay vegetable, ug naay meat, or naay fish. Okay? So, that is a healthy diet. Stay within a healthy weight. So, if you continue your sedentary lifestyle, di ka lose weight, then ang imong weight would increase, that would lead to obesity. So, i-monitor gyapon nato ang atong weight. At least we must maintain a normal weight or based on our age para to prevent those illnesses. Then lastly is quit smoking. So as I've said, kung disud kayo nga mo quit ka og smoking, then you have to seek advice to some of the clinics nga available na karon nga gitawag nato og smoking cessation clinic. Okay, because this clinic can help us how to stop or how to quit smoking. Okay, para makatabang na sa ato ug unsaon gyud pag-control or pag-stop smoking, because some smokers na dugay na kaayong nagpanigarilyo have difficulty of pag-undang sa pagpanigarilyo. That's why this clinic is helpful to guide us on how to quit smoking. Okay, so before we proceed, let us pause for a short reminder. Magandang araw, everybody! Ito ulit ang walang sawang paglilingkod ni Kumaring Kay, ang inyong kaakibat sa kalusugan. Narito tayo ngayon sa Barangay Bukang Liwayway upang alamin kung ano nga ba ang dapat ipakain sa ating mga cute na mga babies mula 6 na buwan hanggang 2 taon para lumaki silang malusog, malakas, at matalino. Samahan niyo ako, ha? Pasok lang. Magandang araw, Maring Sari. Magandang umaga, Kumaring Kay. Ang lusog-lusog na ni Baby Luigi. Ang laki-laki mo na simula nung huli kitang nakita. Ilang buwan ka na ba? 6 na buwan na si Luigi nung nakaraan lang. Ang laki-laki na. Dali Bawa! Kuya! Oh. Ano bang handa natin? Naghahanda ako ng pananghalian. Tinolang manok para sa aking pamilya at lugaw naman para kay Luigi. Parang tamang-tama ang lapot. Patingin nga. Tama nga, Mari. Kumakapit sa kutsara. Maganda yan. Mas malapot, mas masustansya. 6 na buwan na si Luigi, di ba? Oo, 6 na buwan na si Luigi. Ano pang halo nitong lugaw niya? Nagdadalawang isip nga ako haluan ng sangkap eh. Baka kasi mabilaukan o kaya hindi siya matunawan. Maring Chari, mas maigi kasi kung haluan mo ng sayote o kaya papaya. Kaya kahit konting atayo, isda ang pagkain ni Baby Luigi. Pagdating niya kasi ng 6 na buwan, pwede na siyang kumain ng iba't ibang pagkain. Basta ba naluto ito ng maigi at nadurog ng pinong-pino. Pwede mo pa nga mamayang ipakain sa kanyang merienda itong saging na ito. O
O kaya yung tinapay, o kaya yung biskwit. Nagpapasuso ka pa rin ba? Nagpapasuso pa rin ako kahit na kumakain na siya ng lugaw. Tama yan. Tama na nagpagpatuloy mo ang pagpapasuso hanggang sa 2 taon na o higit pa. Masustansya kasi ang gatas ng ina. At napupunan nito ang pangangailangan nutrisyon ni baby. Sabayan mo pa ng pagpapakain ng 3 beses sa isang araw. Habang pabalaki si baby, nadadagdagan at dami at dalas ng kanyang pagkain. Tama. Nabanggit nga sa health center yan na kailangan dagdagan ng pagkain ng bata habang sumususo si baby. Mas maraming klaseng pagkain, mas mahusay. Salamat, Kumaring Kea. Bukas, munggo naman ang gagawin ko. May halong karne at malunggay. Marami akong tanim dyan sa labas. Very good. Bilib naman ako sa'yo, Maring Chari. Ang dami mong specialty, ha? At kitang-kita ko na alagang-alaga sa'yo si Baby Luigi. Salamat, Kumaring Kay. Excited na akong pakainin si Luigi ng iba't ibang klaseng pagkain. Sakto yan. O siya, lilipat naman ako sa ibang bahay para maibahagi ko ang kaalamang pangkalusugan. Gotta go, Kay. Hello, Maring Pare. Kumusta na kayo? Salamat sa pagtanggap niyo sa akin, ha? Oo naman, Kumaring Kay. Masaya kami makakasalo ka sa amin. Oo, saluhan nyo na at turuan nyo na rin kami kung paano ko mapapaigi ang kalusugan na aking mag-ina. Malinis na ang kamay, di ba? Naghugas tayo sabay kanina. Mami, Daddy, kamusta naman ang pagpapakain niyo kay Jenny May? Mabuting-mabuti naman. Nagpapasalamat kami na hindi siya pihigan. Ngayong buwan na siya, napapakain namin sa kanya kung ano yung handa namin at kung nag-e-enjoy naman siya. Oo, tsaka sinanay na namin siya talagang may halong konting karne, konting gulay, at prutas din. Saging, mangga, papaya, at kung ano-ano pa kung ano nabibili namin kay Suki para iba't ibang pagkain at sustansya yung nakuha niya sa mga ito. Para well-rounded ba yun? Yung kompleto yung nakuha niyang nutrients para lumaki siyang malakas at hindi sakitin. At syempre, listo din. Oo, para tipid din at iwas sakit. Di ba, Jen? Ay, Nay, ito pala yung manggang binili ko kanina. Patikim natin kay Bibi, matamis daw ito. Ang galing-galing naman ng mga magulang na ito. Mabuti ang ginagawa nyo para sa baby nyo. Tamang iba't ibang pagkain ang binibigay para sa sapat na sustansya. Siguradong lalaki siyang malusog, matalino, at hindi sakitin. Teka, Joy, nagpapasuso ka pa ba? Yes, Kumaring Kay, natutunan ko din yon na kailangan ipagpatuloy lang ang pagpapasuso kay baby hanggang 2 years old siya. Kahit na marami na siyang ibang kinakain tulad ng itong hinanda namin para sa kanya. Bilib na talaga ako sa inyo. At kitang-kita naman sa lusog ni baby na tama ang ginagawa ninyo. Wala na akong masasabi. Hindi, kumain na din kayo, Kumaring Kay. Okay, mga nanay, tatay, tandaan, mula 6 na buwan, dagdag sa pagpapasuso. Simulan na ang pagbibigay ng karagdagang pagkain mula sa iba't ibang klaseng gulay at prutas, butong gulay gaya ng patani, munggo, karne at itlog. Iba't ibang nutrisyon mula sa sari-saring pagkain. Okay? Naaalala ninyo ang ginawa natin kanina sa lugaw? Ang sapat na nutrisyon ay galing sa iba't ibang pagkain, hindi sa iisang klase lang. Tandaan mga magulang, huwag magkulang, pakainin ng sapat at karapat-dapat, talino at lakas, isip katawan, baby lalaking maliwanag ang kinabukasan. Going back to the doctor is in, there's a saying that says that there's no doubt that how you live the first half of your life not only impacts your current state, but it also affects how healthy you'll be in the second half of your life. So, meaning to say nga, kung ang usa ka tawo nagmatngon sa iyang self, sa iyang lawas, during the first half of her life or his life, naana siya'y epekto sa second half of her life. So, kung masakiton siya sa iyang first half of her life, then eventually,
ma-develop niya po ng sakit niya or mo grabe noon sa second half of your life. Pero kung nagmatngon siya sa iyang lawas sa first half of your life, then eventually sa second half of her life, kuan kaya po siya, healthy kaya po siya. So muna nga, importante yun nga at an early age, kinahanglan nga magmatngon gud ta sa atong lawas para dili ta magkasakit. Okay? So, importante kaayo nga atong yun nga butangan og kaayuhan ang atong lawas. Sige, saktong pagkaon, healthy food, balanced diet, then we have to prevent those mga unhealthy behaviors as well as mga sedentary lifestyle behavior. We have to prevent those to happen in ourselves. Okay, so our health is our wealth, and an ounce of prevention is better than a pound of cure. Along with our age comes the scepter of disease, and the secret to a long life are actually within ourselves and within our bodies. So ang maayong panglawas, nagpasabot, dili lamang pagkawala sa sakit o pagkaayo sa sakit, kundi atong i-appeal ang atong physical, mental, spiritual, as well as our social well-being. So let us always stay young and healthy. Let us show how to enhance our well-being and truly enjoy our lifestyle. So this is Dr. Is-In, hoping that I were able to give you mga inputs or education about healthy lifestyle. Okay. Thank you.